sa ating live mula ngayon na nandito tayo, nagmo-monitor tayo sa dalaw ng ating mahal na hari. Magandang umaga po sa inyong lahat. Si Queen Helen Abdurrazzaq po ito. Kaya nga talagang kailangan natin, no, ayusin ang ating ginagalawan. Kini-check ko lang po, talagang alam natin na ang ating good morning. Okay? Alam kong nandiyan kayo, nakikinig. Kung kayo ay nakakakita ng ko ang ating signal, talagang nakikita natin na maraming nakaantabay. So, syempre, natural, hindi nagmo-move. Okay? I-ano muna natin. Ayan, nakabalik po tayo at medyo maganda. Kanina, nawala po tayo sa air. Nawala tayo sa ating broadcast dahil nga, syempre, sa signal, sa signal. Oo, ito medyo mahina ang signal. Siyempre, kung saan tayo nakalagay, eh talagang naghahagilap pa tayo, no? Wala pa kasi yung ating mga kailanganin. Magandang umaga po sa inyo ulit. Ito si Queen Helen Abdurrazzaq Elizabeth III na talagang alam na kailangan natin magsama-sama. Ngayon, sa panahon natin, talagang panahon ng pagkakaisa. Itinakda ang panahon, itinakda natin. Kung hindi tayo kikilos, anong mangyari sa mundong ito? Alam niyo, marami nga tayong detractors, marami tayong tinatawag na mga sumasalungat. Pero bigyan natin ng tuon yung ating samahan kung paano tayo talagang magkakaroon ng ating pamamaraan. Kahit low ang signal, kahit paandap-andap, sinisikap ko na marating ko kayo. Kasi talaga ang pag-ikot na ito sa malawakang pagtitipon ng puwersa ng Diyos Ama, ng Allah, kailangan natin maging matatag. Maging matapang. Kasi kung palulugi tayo, walang mangyari sa atin. Kaya nga sinabi ko yung ating matatanda, ilang taon kayo nag-antay? 100 years? 1,000 years. But this is our time. Hayaan natin yung mga detractors. Hayaan natin yung mga sinasabi nating gumagawa ng kanilang sistema para salungating tayo. Ito ako, I am just doing my own means. Ito resourcefulness. Kasi kung hindi ko gawin, kawawa ang maliliit na tao. Ngayon, Royal Armed Forces, ito ang sundalo ng liwanag na sinasabi ko noon pa. 2010, na-install ko na ito. Kaya huwag kayong matakot. Pabayaan nyo yung mga ginagamit ng gobyerno. Yung mga sinasabi na sila ay sina, pero yan ay laro. Iba ang laro, iba ang katotohanan. Kaya nga, ako'y nagpapasalamat sa aking kapasultan diyan sa umpisa, sa Apari, sa Isabela, sa Kawayan, lahat kayo, no, sa border ng Taiwan, ng China, huwag na kayong matakot. Iisa lang ang hangad natin. Tunay na kapayapaan. Tunay na kaunlaran. Kaya nga, maganda rin, nakipag-usap ako kaninang umaga sa ating President, Presidente Darlan Barcelon, na nandiyan sa Sorsogon, at maraming nagtatanong sa kanya sa lahat ng mga gustong malaman kung ano ang sitwasyones, kung anong ginagawa ni Queen. Lahat ito, titingnan niyo mabuti. Kaya nga sabi ko sa inyo, ito ay isang paraan kung paano natin mapaintindi ang ating sambayanan. No, lahat ito, alam niyo, sabi ko nga sa inyo, may pera o wala. Ang pera hindi pasihan ng pag walang bahala. Kaya nga natagpuan ninyo
na talagang puno ng sakripisyo. Pero alam niyo talagang kapalaran ay kapalaran. Wala akong panahon umangal. Wala akong panahon mag-complain. Yan lang. Pero salamat din doon sa mga taong bumabatikos, umaatake. Kaya nga, sabi ko sa inyo, yung hindi nakakaalam ang mukha ko sa iba't ibang bansa, nakikita. Pero kayo, bago lang kayo sa vloggers, mga vloggers, pero kung mahina ang inyong kalibre, kasi ako recognize ng buong mundo. Nakikita ninyo sa ngayon, bakit si Raja Mamay? Kasi siya ang commanding-in-chief. Ako ang founder ng bagong generasyon. So lahat ito, mula sa bagong korte, the sovereign court that God has given us, installed us to have this. The court of Sharia, kaya nga tinatawagan ko ang ating mga judges, no, si Sharif, Tanjil, si Sheikh Amanawa, lahat kayo dyan, Anawari, lahat kayo, tuwan ka lang, nakamasid lang kayo, alam ko, pero do what you are going to do for the sake of the people. Inumpisahan natin yan, di ba the Constitution, Convention natin na ginawa. Lahat iyan, umpisa, may pangalawa yan, may pangatlo. Binigyan natin ang gobyerno ng 1 year mula September 16. Kaya nga, papalarin tayo at bibigyan tayo ng Diyos Ama ng blessing, mapadali ang transitory into Federal Republic of Lucasug at itong ating Maharlika Kingdom of God. Iisang lahi, iisang pinagmulan, iisang laban para sa lahat. Kaya nga ako'y nagpapasalamat sa lahat ng mga tumutulong sa atin. Kahit anong gawin ninyo, tapos na ako. Siya nga, lahat, kung ayaw niyong sumama, nasa inyo. Ang tinutungtungan ninyong lupa ay pag-aari ng Diyos Ama, ng Allah. At iyan ay nasa kamay ng sovereign niya. At sino ang sovereign niya? Tayo. Hindi ako nag-aangkin. Ako'y utusan lamang. Pero kailangan kong ilaban ang inutos sa akin. Kaya kayong nakakakita, straight into my eye, tell me if I am still playing the games, if I am still the liar that you have been accused. Mahirap. Mahirap kalabanin ang katotohanan. Dahil ako, talagang sinikap ko tumayo sa ngalan ng katotohanan. Kasi kung may katotohanan, mapadali ang paggawad ng hustisya. At ang sigaw ng sambayanan ay hustisya na makamit para sa kanila. At sino ang sambayanan? Majority ang mga pobre. Hindi kayong nasa taas. Nagtamasa na kayo. Masyado na kayong nag-abuso sa yaman. Kaya nga, talagang kailangan ninyong bigyan ng pagkakataon. Okay, so meron tayong unang tawag. Ilagay natin ngayon sila. Kayo po ay naka-live. Magandang umaga, Dato Lajon. Naka-live talagas po tayo sa buong mundo. Kaya ikaw ang unang tumawag, so lakasan mo ang boses mo kung kumusta na yung sitwasyonis diyan sa inyo. Kasi talagang pinapakita ko na sa buong mundo. Hello? Oh, dito na po yung... Pila po ba? Okay, oo, sige. Ayan, naka-live kayo, ayan. Yung mga in-invite namin na mga Mio, pupunta dito yung Mio at saka yung Hepe. Dito. Lahat ng Hepe, kapulisan. Lahat ng generals ng different areas ng sinasakupan, imbitado po kayo. Dahil ito hindi between the sandatahan ng Pilipinas o sandatahan ng kanino man, ito ay tunay na pagkakaisa. Kaya ba,
I salute you. Okay. Umiikot lang ang mahal na hari. Ako, ngayon, sinasabihan ko ng buong mundo, wala ng panahon, katulad yun. Kung ginawa ko yan dyan dati sa inyo, noong 3 years ago, kaso lang, hindi sila nakinig. Pabayaan natin. The more nila haharangin, the more sila magbabayad ng utang sa atin. Kaya yan ha, si Dato Lajon. I am coordinating in all sides. Ganyan si Queen. Buong mundo nakikinig. Kaya balikan kita mamaya, Dato Lajon. Pero congratulations. Ang ibig sabihin, nag-coordinate ka na sa lahat. Kaya kahit sino sa mundo pwedeng pumunta. Military ng Royal Armed Forces, nandiyan. Military ng Armed Forces of the Philippines, military ng Indonesia, welcoming, welcome. Ng Sabah, welcome. Lahat ng representatives, welcome. Dahil ito na yung panahon na kailangan madeklara natin sa tama ang ating Maharlika Kingdom of God, Lupusog Empire, at ang ating Royal Imperial Lupusog Islamic United Kingdom of Sulu and North Borneo. Balikan kita mamaya, dyan ha, at ako'y talagang dire-diretso na nagbibigay ng pahayag na yung pagtitipon bukas dyan ay panglawakang deklarasyon mula apari hanggang hulo. Lahat ng sultan hinihimok ko, lahat ng dato, lahat ng bay, lahat ng NPA, lahat ng walang tsinela sa Negros, lahat sa'yo. Ay, marami pala kayong tao dyan. Akala ko, ako lang ang nagsasalita. Okay, hello. Okay, maliit pa lang kayo, pero mamaya yan, pupunuin nyo na yan. Walang pwedeng humarang. Sabihin nyo, si Queen ang nag-utos sa inyo. At ang pinakamaganda, darating ang mahal na hari, at ako'y susunod lamang, whatever it is. Alam nyo naman ako, pag sinabi ko, sinabi ko. O sige, mag-prepare kayo. May pera o wala, may pagkain o wala, doon tayo sa Diyos. Okay? Okay, mabuhay kayo. Mabuhay ang Kalian de Oro, Region 11, Region 12, Region 13, lahat sa barn, magkaisa kayo. Mabuhay. Okay, so lahat yan, ang tawag ng bawat isa. Kung matutuloy, matagal na tayong natuloy. Yan ang sinasabi ko sa inyo, na isang bagay lang ang gusto kong iparating sa buong mundo. Queen has done her assignment. Luha, pasakit, lahat pinasan, pasan ko ang daigdig. Kailangan kong pasanin kayo, kasi kung hindi, saan kayo mapupunta? May lumaban ba na para ipagtanggol kayo? May lumaban ba na magsilda? Lahat sunod-sunuran. Dahil tikom ang bibig. Dahil malaki ang perang gumagalaw. Ginamit nila ang puwersa. Ginamit nilang takutin kayo. Takutin tayo. Dapat 2006 pa, tapos na tayo. Nag-mature ang mga pera ng apo ng mga lolo. 2003. Nag-extend lang ng 2006 kasi humingi si Pope John Paul II. Sinainan ng Brunei iyan. Kaya kayong mga royalty, kayo ay trustee lamang. Ako ang panahon ko, hindi ko sinasabi forever. Dahil may darating na mamumuno. At iyan ay pinaghahandaan ko na muli. Hindi na babawi ng kadiliman itong ating kaharian. Kaya nga, Maharlika Kingdom of God, Lupusog Empire. Sa araw na ito, August 21, 2022, tinatawagan ko ang buong mundo, makiisa, lahat ng Pilipino sa buong mundo, makiisa po kayo. Lahat ng lahi na nakakakilala ng iisang Ama, ng iisang Diyos, ng iisang Allah, makiisa po kayo. Itinakda ang araw ng August 22, 2022. Dahil nag-umpisa ako, August 26, 2010, kung saan yung legitimate process ay talagang ginawaan ko ng platform. Diyan ko inumpisahan ang blood compact in the premise.
Marquez na magkaroon ng economic development sa ating langis, sa ating oil field. Kaya nga nagkaroon ng blood compact in October 20, 2011. Biro mo, muntik akong mamatay dyan, lumilipad kami. Ang aming sinasakyan, yung sasakyan pa ni Baylopia Pangilayan, kung saan ka man, kung buhay ka pa. Alam mo, bye. Sabi ko sa iyo noon, talikuran niyo man ako, kayo nila bay Rejaboyan, nila Parida. Lahat kayong magindanawan. Dapat kayo ang nakakita kaagad ng misyon na ito. Pero nadala kayo dahil naging mas matapang ang Malacañang, the spiritual government. Pero nasaan kayo ngayon? Tinatawagan ko rin si Atty. Serapio, si Atty. Ochoa. Ang pagbabayaran niyo, ang konsyensya niyo, dahil nauwi sa isang bagay na kahindik-hindik, at iyan ang Sabah standoff. Alam niyo, we have the moral accountability bilang mga liderato. Kaya nga kahit patay na si Pinoy Aquino, posthumous, lilitigahin pa rin iyan sa ngalan ng Sovereign Court. Any one of you na naging sagti ng kamatayan ng lahat, alalaan ninyo, mananagot kayo. Marami ang patay, buhay. Maraming buhay, patay. Para itago ang kasalanan. Para takasan ang kasalanan. Pero sa mata ng Diyos, ng Allah, hindi kayo makakatakas. Yan ngayon ang masabi ko sa inyo. The soldier of light will protect the land of promise. The holy nation on earth will rise to protect the entire world. At iyan ay hindi kagustuhan ni Queen. Si Queen ay inutusan lamang. Kaya nga, kahit napuputol yung aking daily broadcast kanina, hayaan ninyo. Dahil minsan talagang walang signal at kung saan man ako naroroon, inahihirapan din ako. Kasi, unang-una, ang baterya, pangalawa, signal, ang pangatlo, minsan nasa dilim, pero salamat sa ngayon, nakakuha ako ng magandang pwesto. Ibig sabihin, each one of us, citizen of this land, has the obligation. Isa at isa sa inyo ay may karapatan mabuhay dito sa lupang pangako. Pero kayong mga salbahe, magbago na kayo dahil hindi niyo alam kung paano igagawad sa inyo ang batas ng divino gobyerno. 5 years ago, marami na nagsabi, ako ang mag-implementa ng divine government. I have seen you, I have met you, nakita ko kayo. Ang tanong ko palagi sa sarili ko, Ya Allah, Ya Muhammad Rasulullah, Diyos Ama, sila ba'y karapat dapat mamuno sa sangkatauhan na iyong minahal na mabuhay sa mapayapang paraan, na walan ng giyera, ng takot na sila ay patayin sa anumang oras. Marami. Maraming naliligaw dahil sila ang mag-implementa. Ako'y naglakad at alam niyo iyan kung saan ako nanggaling. Itinayo ko muli ang Mulacañan sa Tacoron in 2010, 2011. At iyon ay talagang it is properly documented in August 26, 2011.
2010, August 26, 2010, 2011, dinagdagan ko. Pero, ang blood compact, 2010 pa pala, hindi 2011. August 26, 2010, ay isang pagbabago na nangyari sa buong mundo. Ginawa ninyo, inangkin niyo ang blood compact. Nadamay, ngayon Associate Justice Marvick Leonan, magkikitaan pa rin tayo. Dahil iyan ay napakasimbolismo na pagtitipon at pamamaraan kung paano mag-unify ang bawat tribo at bawat armadong grupo sa Mindanao. Maraming umangkin ng aking programa. Ang One Mindanao, kinuha ninyo. Ayoko lang magbigay ng pangalan dahil nakakahiya, dahil malaking pangalan. Binigyan ko kayo ng pagkakataon na namnamin ninyo kung ano ang serbisyo publiko. Pero anong nangyari sa inyo? Masyado kayong makasarili at masyado ninyong ginodiyos-diyos ang politiko. At ngayon napatunayan na yung perang ginagamit ninyo ay pera ng lolo. Doon kayo nagre-release sa Sultanate account. For peace, Sultanate accounts. Pagpatakbo ng gobyerno, Sultanate account. Pagbayad sa takbo, pagbayad sa integri, pagbayad sa militar, pagbayad sa mga operation, saan ang gagaling? Ang backup, Sultanate of Sulu and North Brunei. Sa huling sandali, ginamit niyo ang pangalan namin ni Raja. Maria Helen Panolino Abdurraja. Raja Muhammad Gamar Mamay Hassan Abdurraja. Gamar bin Abdul Gapar. Para kunin ang pera. Ang kaawa-awang Helen na pagkamalan na nakuha ko. Kung sino ka man na Helen, dapat pumunta ka na dahil ang batas ng soberenya ang siyang magbigay sa iyo ng angkop na parusa kung saan muntik nyo kaming pinatay at nag-hire pa kayo ng mga mangkukulams. Grabe. Pero salamat, buhay kami. Sa kurtan, buhay ako. Kung sino ka man na buhay, napatay, lumabas na kayo. Kaya nga, Pangulong Duterte, binubuhay ninyo si Abdul Karim, ay si Miswari na yan ay si Abdul Karim. Si Gamal, Miswari. Dahil sa revolutionary funds na nakaugat sa pinirmahan ng Islamic Nations, kaya nagawa ang Organization of Islamic Conference. Dahil sa Bandung Treaty na iyan, that is the backup. Grabe kayo, pero hindi nyo pa rin makukuha iyan. Ginagawa ko ito para hindi kayo masaktan dahil ang pagtago ninyo ay the more ko kayo lilitisin. The Sovereign Court of Lupusum of the Southern Makdum. Kaya nga pinasasalamatan ko si Pasahir Borosad Asgali. Iniwan niya. And the spirit remains up to now, that he said, hindi niya ako pabayaan.
isang dugo. Nagpakasakit. Kahit may sakit. Nagtulog itayo ang korte ng soberenya sa indanan sulok. Kayo kaya niyo? Kaya niyo maghakot ng putik para makatayo ang totoong sovereign court na ito yung panahon na maglilitis sa inyo. Dugot pawis ng mga lolo para itayo ang physical court na iyan. Pero kayo ba'y nakakaintindi ng ang ibig sabihin ng pagbawi? Meron pang pumunta dito sa akin, winawarningan ako because I am using recovery. And gusto niyang sabihin, wala akong karapatan. E sino ka ba? Sino ba ako? Pero hindi ako nagpapakilala. At iyan ay yun ang kasalanan ng iba. Ako sa kayo ng ako sa, hindi niyo naman alam ng kaharap ninyo ay iyon na pala. Pero sige lang, my favorite words, sige lang. Magkikitaan din tayo sa dulo. At itong dulo na ito ay talagang nangyayari na. Ang mahal na hari nag-iikot, pinaparamdam. Ang pag-asa na nagiging realidad sa sambayanan. Tayong mga lumalaban sa hirap at ginhawa. Minsan kamote ang ating pagkain dahil yung mga opisyalis natin nandoon sa kasino, meron daw pistok sa Malaysia, meron daw pistok sa Jeddah, meron daw pistok sa Indonesia. Pero yun pala, nagsya-shopping lamang at pumipirma na lang dahil ayaw ibigay sa inyo ang tunay na kamaksuran, ang tunay na success ng inyong hinahangad ng hula bangsa agama. It is a failure because each one of you just want money. Nang dahil sa pera, maraming naliligaw. Kaya nga, nagpapasalamat ako kay Mahal na Hari dahil alam niya rin kung gaano kahirap ang aking sitwasyon. Talagang siya na ang nagbaybay at ipakita bilang isang hari ang pagprotekta sa bawat isa. Kaya nga, ang Armed Forces of the Philippines, makiisa kayo. Bawat barangay, makiisa kayo. Kailangan natin bigyan ng pagkakataon lahat ito na kayo ay malaman ng buong mundo na talagang nakiisa kayo sa pasakit na ginawa ni Queen kung paano kayo ipunin. Iisa lang ang layunin ng bawat isa. Mabuhay, hindi mamatay. Kaya nga lahat kayo ngayon, hinihimok ko, be responsible citizen of this land of promise. Maraming nagtatanong sa Royal IC, anong kahalagahan niya? Kung ikaw naniniwala na itong bagong henerasyon, di ba kayo? Iba gustong kumuha ng microchips nilalagay dito, doon sa 666? Ang Royal RCI natin, panangga ko yan. Para kung ano't ano man, meron kayong kasangga sa bagong mundong ito. The time has come. And tomorrow I would want this way to happen. For those that still cannot accept of who I am and who is Rajamamay, diyan lang kayo. Pero, bantayan ko rin kayo. Buo ang Federal Republic of Lucasan.
iyan ay may components ng isang nasyon dahil it is a restored country. Natulog lang yan. Natulog lang kami. At ngayon, dito na tayo. Nandito ang Maharlika, Kingdom of God, Lupus of Empire. This is the nation that will serve the entire world. Dito magmumula muli ang bagong pag-asa, ang bagong Jerusalem, ang bagong mundo. Kaya bukas, August 22, 2022, idideklara natin ang malawakang pwersta ng Diyos Ama ng Allah para sa Maharlika, Kingdom of God, Lupus of Empire. Mamaya-maya, makikita niyo rin, ilalabas ko rin muli ang ating mahal na hari. Kasi siya nandoon. Ako, kailangan ko lang muna, no, sa dagat, no, sana nga makita ninyo na itong ginagalawan ko ay medyo maselan. Pero, I outsmarted fear para harapin ang magandang bukas, ang liwanag ng ating kaharian. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naway, maintindihan ninyo na tayo lahat ay nagkakaisa sa ngalan ng soberenya. Kaya nga dito, makita ninyo sino at paano. Kaya nga, kung nakita nyo ngayon, simple lang. I just want to reach you, seeing you with my two eyes, seeing me with your two eyes, that Queen Helen loves each and every one of you who fights for justice, who fights for the salvation of our people. God bless everyone. Allah bless us all. Masalamu.